Hey guys! In today's video, gagawa tayo ng chocolate graham balls. So what are the ingredients? So we have yun na yung mga ingredients natin. Backstory lang. Gumagawa ako ng ganito when I was in college, first year college, at binebenta ko sa mga high school students sa pinsan ko. Siya yung nagdi-deal dun sa sa canteen. And nag-earn ako dati talaga ng ganitong small business. And happy na ako dun. And meron pa nga akong Facebook page, as you can see here. And I'm still receiving some likes sa page na yon until now. So yun, nakakamiss lang. First, we need to get a big bowl and spatula. Then, open na itong dalawang graham. Crushed graham, FYI. And then, nung gumagawa ko ng ganito, guys, is actually munchkin yun. And I'm using Ace biscuit. So, dinudurog-durog namin yun ni Mama tsaka ni MM dati. So, yun. Is it too much? If ever. I think sakto lang. So, I'm gonna make I already opened this crushed graham. So, gagawin natin, estimation natin dito is 2:1. It means dalawang graham, crushed graham, and then also itong 1 can of condensed milk. Okay. Slowly lang. Para akong gumagawa ng munchkin dati, OMG. Dati guys, nag-enjoy talaga akong gawin yon. Ano ba? Di ba nung pag-college, meron kang mga extra na break time. Kasi yung mga subject mo, anong oras pa. So yun. Diba? Nagpa-part-time lang. Yun. So right now, so ito na siya. I-mix lang natin siya. Actually, madami na nga ito eh. So, mix lang natin to hanggang mabuo natin yung gusto natin na mixture. Okay, guys, tapos na natin siyang mahalo. And kailangan yung texture niya is mabasa-basa konti. And talagang mahalo yung powder at saka yung yung condense. So, right now, gagawin natin is assembling. Scoop lang natin siya. So, para lang talaga tayo gumagawa ng munchkin, no? Pero ginagamit lang natin is graham. So, yun. Kasi wala kasi kaming makita dito na Ace. Diba? Ace yun. So, gaganito lang natin siya. And then, we need to take the marshmallow. Laki ng marshmallow namin. So, paikutin lang natin siya tulad ng pagpaikot niya sa'yo. So, yun. Ganun na. So, ganun ang itsura niya. Ubusin lang natin to, no? Ito yung pinaka-favorite ko na part. Yan. Alam nyo guys, chika ko lang. Nung bata ako, ang dami kong diskarte.
Nung elementary ako, I think hindi to alam ni Carl. Nagbabike ako para lang mag-deliver ng ice. Wow! Sa friend ng mama ko. Kasi yung friend ng mama ko, si Auntie Lisa, hi, shoutout to Auntie Lisa. Nagtitinda siya and wala siyang supplier ng ice. So, ginagawa namin, yung mama ko, kami yung tagahatid ng ice. Tsaka yung yung bisikleta ko noon is yung parang may basket sa sa front. Tapos, kailangan mong mabilis ang magbike para lang di matunaw yung ice. And I always wake up very early in the morning, siguro mga 5 a.m. para lang i-deliver yung ice, 5 or 6 a.m. Tapos, babalik ako sa bahay para maligo kasi may pasok pa. Yung mga ganong klaseng diskarte lang, no? Nakakatuwa lang kasi guys, kung iniisip nyong magkaroon ng extra income, may solusyon naman talaga. Ang lang yan talaga is motivation, hard work, tsaka patience. So guys, yung size pala ng bilog na gagawin natin is bite-sized lang. Hindi naman masyadong kalakihan. Para mga 1-2 bites lang. Ox na yun. This is my first time doing this using the crushed graham. Kaya tingnan natin yung result mamaya. But I think mas maganda siya at mas masarap. Kasi mamaya i-coat natin yan ng chocolate. Basta. Watch nyo lang the whole process para malaman nyo. I remember pala guys, dati, yung sa ko nga sa small business ko, biruin nyo, kailangan kong magbilog ng mga 100 to 300 pieces. Kasi yun yung ko eh. Yun yung quantity ko na dapat gawin. 200, 300 ganun na pieces. Kaya, praktisado na tong kamay na to. Sa pagbilog. Yun. Hindi naman siya masyadong messy din. As long as na-mix lang talaga siya. Ganyan. Diba? Ang sarap. Finally, natapos na natin. Pero enjoy naman. Kaso nga lang, kailangan nyo lang talaga ng patience. Pero, as you can see, ubos. So, punta na tayo sa kusina para sa next step. So, guys, ayun tayo sa kusina para i-melt natin yung chocolate. So, all you need to do is magpakulo tayo ng tubig. And then, itong another container. Lagay natin dyan. Then, yung chocolate na mismo. Lagay natin dyan. So, tutunawin lang natin yan. So guys, natunan na natin yung chocolate. Balik na tayo sa studio. Studio! So balik na tayo sa studio, guys. So guys, nakapag-melt na tayo ng chocolate. So next step, i-dip lang natin siya. 1 by 1. Alam niyo guys, perfect to. Especially ngayon na palapit na ang Pasko. So, gaganon lang natin siya. So guys, perfect na perfect to, especially ngayon na palapit na yung Pasko. You can do this for your dessert or kaya naman gift nyo, Christmas gift nyo sa mga loved ones nyo.
So guys, if ever wala kayong mahanap na ganitong chocolate chip sa mga grocery stores, kasi alam naman natin, minsan hindi talaga kompleto yung sa grocery stores. But you can also use desiccated coconut. Yung ano talaga, original na munchkin na coating niya, yung coconut. Finally, natapos din natin to. But meron pa akong mga remaining na balance na hindi pa na-coat. Pero, I was thinking na pwede natin siyang i-coat dito sa chocolate rice. So, right now, gagawin natin, next step is isi-sprinkle lang natin siya. Para may another texture siya when you eat it. Parang mayroon siyang crunchy feeling. Perfect na perfect to guys for Christmas, and also if you want to get extra income, pwede to for your business. So guys, ito na ang ating final na na touch up. Pero we need to we still need to put in the fridge maybe 30 minutes to 1 hour para tumigas lang yung chocolate niya. And after nun, kainan na! So, okay guys, tapos na ang ating ginawang chocolate graham balls. As you can see, napaka-yummy niya tignan. Yun. So far, yung naman niya, yung process niya, yung last part lang siguro yung napaka-messy kasi nga sa chocolate. Pero, so far so good naman kasi makikita mo naman yung final product is napaka-yummy tignan. So, I highly recommend this, guys, especially magpapasko. Pwedeng-pwede to for your dessert. Himagas. Pang-himagas. Yun. And you can actually store this maybe roughly 5 days. Guys, kung hindi kayo makahanap ng chocolate chip, you can use desiccated coconut para meron naman siyang another flavor. Sana guys, nag-enjoy kayo sa video na to, and you can do this at home with your kids, and for sure mag-e-enjoy sila. Please like, share, and comment down below if you want more videos like this, and comment na din if you have any suggestions. Thank you so much guys for supporting me. Magwa 1,000 subscribers na tayo, and hopefully before this year ends, magwa 1,000 na tayo. Hopefully! So, thank you so much, and I will see you on my next vlog. Bye-bye!